Inaasahang tatalakay na ngayong araw sa plenaryo ng Kamara ang ipapataw na bagong kaparusahan kay Congressman Teves. Nagpaliwanag naman ang House Committee kaugnay sa kung bakit hindi nila pinayagan ang kongresista na dumalo sa pagdinig sa pamamagitan ng video conferencing. Nagbabalik si Mel Alesmora sa detalye. Inaabangan na sa House Plenary Session ngayong araw ang magiging talakayan ukol sa bagong sanction na ipapataw ng Kamara laban kay Negros Oriental, 3rd District Representative Arnie Teves. Kahapon, nagpa siya na kasi ang House Committee on Ethics and Privileges kung ano ang magiging rekomendasyon nila ukol dito, kaya't ang susunod na hakbang sa plenaryo na. I would like to announce with you right now that the Committee on Ethics and Privileges unanimously decided to recommend to the plenary the imposition of a stiffer disciplinary action to our colleagues, no? Arnulfo Alni Teves Jr. for violation of the rules of the House of Representatives, particularly Rule 20, Section 142, Subsection A and B of the Code of Conduct, and for disorderly behavior. Hindi man partikular na tinukoy ng komite kung ano mismong mas mabigat na parusa ang napagpasyahan nila base sa House Rules, dahil katatapos lang ng maximum 60-day suspension ni Teves kamakailan, expulsion na ang kasunod dito o tuluyang pagpapatalsik sa pwesto, pero pwede rin naman silang magtakda ng iba pang sanksyon. Kami naman as SecGen, our duty is just to implement whatever decision of the plenary will be, no? Whether it's suspension or expulsion, we will implement it. Kahapon, naispasana ni Teves na makilahok sa closed door meeting ng Ethics Committee via Zoom, pero hindi ulit siya pinayagan. As always, this is a collegial decision which the chair cannot decide on his own. The members unanimously decided again that we are going to sustain our rules not to allow respondent Arnie Teves sa Zoom. So because we really require the personal appearance, no, of our respondent. Si Teves ngayon pa lang may panawagan na sa kanyang mga kasamang mambabatas na magpapasya ukol sa kanyang magiging kapalaran. Ang pakiusap ko sa aking mga kasamahan sa Kongreso, bumoto tayo sa naaayon sa batas at naaayon sa ating puso. Hindi, it should be a collegial, real collegial decision, hindi yung decision na galing lang sa mando ng iisa. Bagamat ayaw nilang pangunahan ang magiging desisyon ng plenaryo, ayon sa kampo ni Teves, nakahanda silang umapela sakali mang sibakin sa pwesto ang mambabatas. We will explore all legal avenues. We may go to the Supreme Court, we may go to the Ombudsman, we will see. Kaya lang, as I said earlier, it's too early to tell. Hindi pa natin alam kung anong sasabihin nila. Kaya ayokong magsalita kanina kasi baka sabihin nila binagbabantaan ko sila. Hindi naman natin gawain yun. Mel Alesmora para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.